Ang DJI Mavic Mini ay ang pinakabagong class-leading drone sa merkado at budget-friendly travel drone na napakadaling i-operate na pagdating sa camera ay sobrang ganda. Una munang gawin ay i-download ang DJI Fly app. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga susunod naming videos. May bigat na 250 grams. Kayang i-handle ang lakas ng hangin. May 30 minutes flight time, super stable video, and super smooth. Ating subukan ang ilang professional drone moves. Dronie mode. Rocket mode. Circle mode. Helix mode.